Yan. Import. Sorry po, taga Bacolod. Yan. Master magupit. Import, master magupit. Pinakataw sa rin yung vlog din, yung kaninang mga gandang patungan din. Na kulay blue ang baod, sir. Blue ka o gray? Gray. Ay, no, yun. Ay, sa kunya, hindi mo nagbobon sa iyon. Hilig lang. Ayun, kung sa kunipan sarili niya. Baga, Hindi yan. parang yung mga blue ang ating nilagyan. Boom style. Oh, talas na kayo siya. Ang tagat eh, kaulamig na sa ganda eh. Oh, wow. Ito na. Kumukulog na, kumukulog. Makapunog yung oras ko na nga. Yung tamaan. Tapos pala isang palok na nilagay natin dyan, yung dalawa na ka dyan. Liman-libo yung mabilis. Liman-libong bilis. Sinubusan na rin. Kung nagkabaho. Minsan nga, pag nagkadahaw. Oo. Sinubusan puno. Walang itinaganda ng puso kung magandang mundo, magandang yan. Walang itinaganda. Eh, pag nakawala na. Pero nakawala. Pintayin. Balikan naman tayo. Ay, sabi niya naman. Nakakita ako, bumagay. Ang YouTube ko. Nakakapit yung mas mukot yan. Saan ito kaya pasok? Hindi sir, nag-abro. Saan? May nag-overset. Kasi Singapore. Sa ano, sir ako, oil and gas ako.
Chow na. Parang sa mga siya. Oh, lampaya. Siyempre na lugar. Parang, hindi, sir, kami sa ano kami. Marami naman po kami sa down. Pero sir ako sa Shell. Shell Malaysia ako dati. Project. Sa may sabang na sa Kusyo. Yan. Kaway-kaway, sir. Kasama nga pala natin po itong bisita natin dito sa taga Batangas. Si Sir Jerry Gerona at shoutout kay kanino, sir, pangalan? Jimmy Gerona. Yan. Shoutout po sa inyo. Ayan po. Ayan po bisita namin. Yan. Na-timingan pong nagagawa po kami dito. Ayan. Bumisita po sa amin. Mukhang marami kayo nakuha ko na ito, ah. Yung iba na usap. Kabilang bakod. Pag dumungaw na, Ako na yan, pinakikil namin yan. Matigas hula. maganda